Kawawang Kuboy, muling binalikan ang bayan ng San Nicolas, Pangasinan. Kung ano ang dahilan, yan ang balitang tinutukan ni Correspondent Leonidas Liad ng ProBinoy TV. Igan, magandang buhay Luzon, magandang buhay Visayas, magandang buhay Mindanao. Muli nating binalikan ang bayan ng San Nicolas, Pangasinan. Ayon na rin sa kahilingan ng ating mga followers, lalong-lalo na ang ating mga kababayang OFW na matagal nang hindi nakauwi sa kanilang minamahal na bayan at gustong-gusto na nila itong masilayan. Kahilingan ng ating mga followers Igan ay ang mai-feature naman daw ni Kawawang Kuboy ang kanilang pang world class na plaza. At ayun na nga Igan, pagpasok pa lang natin dito sa kabayanan ng San Nicolas, Pangasinan ay bumugad agad sa atin ang napakaganda at nakakabighaning pampublikong plaza. Pakalinis ito at wala kang makikitang kalat maliban na lamang sa paisa-isang dahon ng nara na nalalaglag. Pinasyalan din natin ang kanilang pampublikong children's playground o children's park at nakita natin ang mga ilang kabataan na walang mapagsidlan ng tuwa sa kanilang paglalaro dahil sa ganda, aliwalas at linis ng kanilang palaruan. Kapansin-pansin din Igan ang kanilang mga bago at mga modernong gusaling na ginagamit bilang tanggapan ng local government o unit ng San Nicolas, ganon din ang lahat ng ahensya ng pamahalaan. Kinumusta din natin ang lagay ng daloy ng trapiko sa naturang bayan at ayon sa Public Order and Safety Office ay hindi kailanman nagkakaroon ng pagbigat ng trapiko dito sa San Nicolas sapagkat lahat ng kanto street dito sa buong bayan ay may nakatalagang matitikas na traffic enforcer. Hello sir, magandang umaga po. Kumusta naman po ang daloy ng trapiko dito sa inyong bayan gayong dito na po dumadaan ang karamihang sasakyan na nagpupunta po sa lalawigan ng Nueva Vizcaya? Ayos naman po at maluwag naman at dito na dumadaan diretso papuntang Nueva Vizcaya ang mga sasakyan. Marami naman kaming mga kasamaan po na bawat kanto ay nasa traffic maraming traffic enforcer po. Pagdating naman po sa rush hour sir, hindi po ba nagkakaroon ng pagbigat ng trapiko gayong napakaraming sasakyan? Wala naman po ang mga aberya basta tumutupad naman po sila ng traffic rules ng San Nicolas, ng bayan ng San Nicolas po. At ang pinakapinali Igan ay nasilip natin ang kanilang pampublikong palikuran at tumambad sa ating paningin ang napakaganda, napakalinis at napakabangong palikuran. At ayon sa nagkukumpuni nito kasama sa serbisyo publiko ng pamahalaang lokal ng San Nicolas, Pangasinan ang paggamit ng libre at malinis na palikuran. Hello ma'am, Kawawang Kuboy po ng ProBinoy TV. Magkano po ang toilet fee sa paggamit po ng inyong palikuran? Wala po sir, kasama po sa public service ng LGU San Nicolas po ang libre, malinis at mabangong palikuran po. Ibig mo sabihin ma'am, sa dinami-dami po ng malinis na CR na nakakalat po dito sa inyong bayan, libre po lahat yun, wala pong bayad? Yes po sir, libre po lahat. Ma'am, anong pangalan niyo po at taga saan po kayo? Ako po si Mary Joy Espiritu po, taga Santa Maria West, San Nicolas, Pangasinan po. Ayan, shout out po sa lahat ng mga taga Santa Maria West, San Nicolas, Pangasinan. Yun lang po ma'am at maraming salamat po. Sige. But I'm gonna be where the lights are shining on me like a rhinestone cowboy.